Cherry! Welcome back sa aking YouTube channel! For today's video ay mag-unbox at review tayo. Alam niyo naman yun kasi nasa title na, diba? So, hinihintay ko na lang ang JNT para i-deliver sa akin ang order ko. So, i-update ko kayo later. A few minutes later. Ito na nga guys, dumating order ko at okay naman yung packaging niya. Sobrang daming bubble wrap. So, bubuksan na natin. Live broadcast equipment. Ito siya guys. So, eto na lahat guys. This is pop filter, sponge pop filter, bracket, 3 USB connectors, mic cable, then mic holder, and sound card, anti-vibration, and BM-800 microphone. Hi guys! So, ito na siya. Na-install ko na siya. And, yung boses ko ngayon, ito na siya. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga laman ng sound card V8. So, ito siya. Ito siya. Yan. Makikita nyo, ito ang mic, yung volume ng mic. Ito yung echo, low. Yan. And ang gamit ko ngayon ay elimination. Ito siya. So, ito yung electro. In nature. Hello. Hello? Hello. Hello. Ay, ako nga po pala si... Low, panlalaki siya. Yan siya. Shockwave. Hello? Hi. Hello, my God. Ang boses ko. Ganyan siya. Yan yung mga effect ng sound card. So, next tayo. Elimination. Elimination. So, meron ka pala sa pitch bend. Itong pitch bend. Meron pa siya. May pinakamatutap mo siya. And yung pinakatatlo, ito yung ginagamit ko. So, ito yun. Ito yung panlalaki. Ito yung tama-tama lang. Ito yung sobrang tinig ng
shockwave. So, ito na yung siyang parang, sobrang echo and parang nasa dagat ka. Shockwave. Parang wave naman. Yung sound niya parang wave. Low. Low. Ito naman yung hindi masyadong echo. Tama-tama lang. Dodge. Low. Low. Sobrang echo. Parang nasa, ka? Yung elimination parang sa loob ka ng kuweba. And then, itong dodge, sobrang echo naman siya. Low. Yan. Then, cheer. Meron silang cheer. Embarrass. Then, gun. Gun. Lung-dong. Yung mga effect niya. Pwede siya sa mga live na. Yung parang pwede stream, live. Kasi may mga effects siya. Maganda yung mga effects niya. Ang ganda niya. Debut. I like it, I love it, I want some more. I like it, I love it, I want some more. Then kiss. Kiss. Oh, di ba? May mga effects. And laugh. Ito laugh. Mga tumatawa. So, clap. Meron din clap. And pay attention. Kiss, meron ding isang kiss. Uy! Parang sobrang kiss na. Parang hindi siya smack kiss. So, ito song 1 and 2. Ito yung song 1. Zile zile, zile zile yo alergial, mile mile, mile mile. Ang cute nyo. Zile zile, zile zile yo alergial, mile mile, mile mile. Din song 2. Yun lang. Bali, may treble, bass, record, music, and monitor. Then, ito yung power niya, power off, power on. Kung mag-charge siya red, bago charge niya. Then, dito naman, ito yung for live 1, live 2, accompany instrument, charging, earphone speaker, headset, ito yung headset, and condenser mic. Ito yung siya, yung mic na ginagamit ko ngayon. Ito yung niya. So, ito yung dynamic. Ito yung pang amplifier. So, amplifiers na ginagamit ito. Malaki. So, ito yung V8 SOUNDCARD na kasali dito sa set na in-order ko. Yung isang live 1 dito, ito yung siyang cellphone ko na ginagamit ang record ngayon. Then, itong accompany instrument, ito naman yung sa music ko. Kasi, i-try natin mag-cover or mag-record tayo ng kanta. Ito yung for music. Nabawa sa YouTube ko lang kung yung music mo. Pwede mong isasakit. Okay? Sige, try natin guys.
Try ko na guys. Sobrang ganda niya, as in, sobrang ganda. Perfect na perfect for cover. And kung interesado kayo, ilalagay ko lang sa description box yung shop na binilihan ko. At yung price is almost 800 pinabayad ko. Kasali na yung shipping doon. And dito na tatapos yung video na ito. Thank you guys for watching. And see you on my next vlog. Thank you. Bye-bye!